We now bring you Jerry Cordillera Game Time Highlights. Heroes, private jets, polish. Rooftop, hella chopper, burn the smoke. Louis bag, stay strapped with a priceless glow. High life, flipping and get some more. Paradise, the luxury marble, uptown stunner. I look up to the sky. Now the world is mine. I'm going all my life. I made it. I used to dream about the life I'm living now. I know that there's no doubt. I made it. Yan ang Jerry Cordillera Game Time Highlights. Sports Trivia. May mga pangalan o palayaw na minsay nakukuha sa araw o buwan ng kapanganakan, tulad ng pangalan ng featured sportsman ngayon. Si Roderico Cesar Escueta Racela ay isang professional basketball player na kasalukuyang point guard ng San Miguel sa PBA. Kasama din siya sa UAAP champion team na Ateneo noong 1988, 12th pick overall noong 1993 PBA rookie draft na kinuha ng Pure Foods Hot Dogs. Si Racela ay isa sa mga underrated players noon hanggang sa lumipat siya sa San Miguel noong 1997 under coach Ron Jacobs. 2 beses nang naging miyembro ng Philippine team si Racela at ang hindi makakalimutan ay ang 2 sablay na free throws ni Racela sa South Korea Asian Games Semifinals. Matatandaan na lamang ang Pilipinas ng 2 points, 68-66 sa huling minuto ng laro laban sa South Korea. Finaul si Racela at nagdala sa kanya sa free throw line. Ni isa sa kanyang 2 free throw ay walang pumasok. Ito'y nagbigay sa South Korea ng pagkakataon hanggang sa maibuslo ng point guard ng Korea ang isang heartbreaking 3-point shot bago na ubos ang oras. Despite the unforgettable missed free throws, Racela continued to shine as point guard of San Miguel. Noong taong 2004, nagawa niya ang 2,000 career assist. Siya rin ang starting point guard ng San Miguel noong nanalo sila sa 2005 PBA Fiesta Conference. Sa ngayon, sa edad na 40, si Olsen Racela ay ang pinakamatandang manlalaro ngayon sa PBA. Saan nga ba galing ang palayaw niyang Olsen? Si Racela ay ipinanganak noong November 1, 1970 na taon sa pagdiriwang ng All Saints Day. His nickname Olsen was based on the day of his birth and it was during All Saints Day. At kung nakuha ang Olsen o All Saints Racela, lubos-lubusin na natin ang mga trivia. Alam niyo ba na si Olsen Racela ay may dugong Ilocano dahil ang mga Racela ay nagmula sa Sarat, Ilocos Norte. That's our sports trivia. Coming up on Game Time, sasagutin natin ang tanong sa question and answer segment dito lang sa Game Time. Hi, I'm Dominic Domingo from Lawag City Tennis Club. It's game time.